natang kumari, i-dismiss na nga da lalaki. Ay, okay na, napulos, nandiyak pa yung suksuka nila kay ko. Ay, Diyos ko. Ay, dahil okay na to. Hoy, kumare! Ay, nekit ang matama ka ba, i-dismiss man eh. Abi, bagang mo ko ah. Abi, i-dismiss mo, Jimmy, di ka ruba mi nga dati lalaki. May kapay lang iti mare tagtungtong tati Ay, na saya. madi. Mare. Katipay lang. Madidata ko maaari ng Nagpudo. pero pag-hype dati lang kumari, nagkakalpas ko ng TV dati yun eh. Pinag-hype lang din ate, may sama ate ka roba, may impulong na dati yung bagam ka nung adalalaki. Talagang marmarwam ka to, okay na. Idulin ko dagiti kit magkano damdama kay baka iso may pang-urko kini ka. Ay, malita mo pa rin man kumari, talaga nga tirbong May kagtugaw si ka. Ay, madi, talaga tirbong kan, nauman ako. Lumalang ka toy. Ay, madi, talaga nga makauma ka. Atay ko ba? Atay ka pala, 50 pel, okay nang kumari, chismosa ka kan talaga, ibagam kidi nga dalalaki kon. Ay, talaga nga kuha, marmaruam ka, okay na talaga nga sika. Okay na talaga nga. Umay ka na talaga nga. Di ka nga tanan, kan kanayon na nga, kan kanayon na nga kwa, kan kanayon nga papabasulin, ang si babay mo. Uy, okay na, okay ka dito. Okay